sa lahat. Ang video na to is para sa unbox. Meron tayong nabiling bagong drill. Model nito TEID 750 IE 1E. Einhell brand. So, start tayo. Mag-unbox tayo. Okay. So, from the box, no? Maganda yung box niya. Matibay. Plastic. So, sa lahat ng drill na napili namin, ito yung may lagayan. Okay? So, kaya ito napili din namin. So, natin. Okay, so, meron siyang manual. Kaso nga lang yung manual, maraming languages. Tapos may kasama siyang bar stopper or ito ang ginagamit natin pag nag-drill tayo kung gaano kalalim yung depth na bubutasin natin. Okay, tapos ito na yung pinaka-drill. Yung cord niya mahaba. So, nasa mga 3 meters siguro yung sukat nito. Okay. So, mahaba yung cord niya. Okay. So, ito yung pinaka-drill. Meron siyang quality tag. Ganun natin. Wala nakalagay, hindi ko maintindihan. Ito yung meron siyang variable speed siya, may controller, may switch, may left and right. Tapos, keyless siya. No? Tapos, meron siyang spindle lock. No? Kung sakaling magpapalit tayo ng drill bit. Okay, tapos meron siyang handlebar. No? Yung handlebar niya, magandang klase, rubberized. Meron siyang, dito mo ilalagay yung measurement sa bar stop. Tapos, sa dulo niya, meron siyang lagayan ng yan. Meron siyang lagayan ng mga bits. No? So, yung mga bits mo, dito mo ilalagay sa loob. Okay. Okay. So, ito yung pinaka-drill niya. Pwede mo luwagan para pihitin na pag-ganon. Okay. At least, kung anong gusto mo posisyon, pitan. Okay, so far, lahat ng parts niya matibay. Meron siyang hammer, meron siyang ordinary lang na drill. So itong hammer na drill na, itong drill na to, hammer type siya. Pwede siya pang concrete, pwede rin siya pang bakal o pang kahoy. Okay, merong reverse variable speed. Maganda yung grip, rubberized. So, good. Magandang klase. Ito yung pinakamataas na klase ng drill ng Einhell, no? So, makikita mo rin dito sa brand niya, sa tag niya. Manufactured siya last 2020, no? July. Okay. So, magandang klase. Comment lang kung ano mga katanungan niyo tungkol dito sa drill na to. Magandang klase siya. Tapos yung box niya, mayroon pang kasamang storage. Yan, storage. Gusto nyo ilagay yung mga bit niyo dito, pwede nyo ilagay. Okay, so yan lang po sa unboxing natin dito sa brand na to, Einhell na hammer drill. O tinatawag nilang impact drill. Okay. So sa susunod na video, itatry natin, magre-review tayo no ng drill na to, kung gaano siya maganda yung performance niya sa susunod na video po. Okay? So, thank you. Magandang hapon sa lahat. Like nyo rin yung Rhonn Woodworking. So, ito gagamitin natin tools na to para sa shop namin. Okay? So, thank you and magandang araw sa lahat.